Julina, pagsusumamo nito, iniharang niya rito ang dalawang kamay ng tangkang yayakapin siya uli nito. Please, leave me alone. Please. Laglag ang mga balikat na lumisan si Aaron. Napabuntong hininga ng malalim si Julina. Iginiit pa rin niya na magkausap sila ni Janine kahit galit ito. Pinasok niya ito sa kwarto. Janine, once and for all mag-usap tayo ng matino. Aniya. Ayokong makipag-usap sa'yo. Lumabas ka dito. Sumampa siya sa kama nito at mahigpit niya itong hinawakan sa magkabilang balikat. Makinig ka sa akin. Janine, hindi kita kayang pabayaan. Kaya ako nagkakaganito, naiintindihan mo ha? Tiningnan siya nito ng matalim. Pagkuway na pabulalas ng iyak. Siya man ay napaiyak na rin. Niyakap niya ito ng mahigpit. Janine, ano bang nangyayari sa'yo? Bakit ka nagkakaganyan? Bakit? Janine! Gusto mo talagang malaman ha? Pwes, sasabihin ko sa'yo. Galit ako sa'yo. Masama ang loob ko sa'yo. Humulagpos ito sa pagkakayakap niya. Siya naman ang napatitig dito. Janine? Lagi mong inaagaw sa akin na lahat ng gusto ko. Mga agaw ka. Mga agaw. Hindi. Hindi, Janine. Si Aaron. Gusto ko siya. Hindi mo ba alam? Pero dahil sa'yo. Ikaw ang buwisit sa buhay ko. Pati ang pagmamahal noon ni Daddy, sinolo mo. Mga agaw ka talaga. I hate you. I hate you. No, Janine. Hindi ko sila inagaw sa'yo. Maniwala ka. Lumayo ka sa akin. I hate you. Pilit niya itong niyakap ng mahigpit. Janine, pakinggan mo ko. Hindi ko mahal si Aaron. Maniwala ka. Kaya hindi ko siya inagaw sa'yo. Iyong-iyo siya. Ikaw ang mahal niya. Ikaw at hindi ako. Nagkakamali ka. Magkaibigan lang kami ni Aaron. Matalik na magkaibigan. Yun lang. Janine. Sinungaling? Huwag mo akong gawing tanga. Janine. Hindi niya ito nalubayan ng yakap hanggang sa parehong pumayapa ang kanilang damdamin. Lahat ng pag-iwas ay ginawa ni Julina pero hanggang sa telepono'y kinukulit pa rin siya ni Aaron. Hanggang sa mapagsalitaan niya ito ng masakit. Nasaktan niya ang loob ni Aaron. Kaya magmula noon ay hindi na ito tumawag. Ipinagpasalamat din niya iyon kahit ang totoo ay masakit din yon sa kanyang loob. Lagi niyang hinihimas ang kwintas na hindi niya hinuhubad kahit sa pagtulog. Lalo na pag namimiss niya si Aaron. Isang araw ay napuna niyang pagbabago ni Janine. Bihira na itong umalis ng bahay. Kapag umaalis ay ilang oras lang at bumabalik na ito agad. Kibuin hindi siya nito pero kahit ganoon sila, mas panatag na ang loob niya. Kung pwede nga lang niyang utusan si Aaron na ibigin ang kapatid, ginawa na sana niya. Kahit na masaktan pa siya, naalala niyang bigla si Jason. May isang linggo na din itong hindi pumapasok sa Asia Tech. Nagsimula iyon noong masinsinan silang mag-usap. Ang dinig niya sa kanilang mga office mates ay nag-leave daw ito. Indefinitely siguro ay dinamdam nito ang desisyon niya. Pero wala siyang magagawa sa bagay na yon. 3:00 ng umaga nang magising siya sa kakaibang ingay. Nabalabas siyang bigla ng silid. Nang maulinigan niyang sa silid ni Janine nagmumula ang ingay. Hindi siya nagkamali ng dinig. Naabutan niya sa banyo si Janine. Nagduduwal ito sa lababo. Hinimas niya ito sa likod. Hindi nagtagal at tumigil din ito sa pagduduwal. Inalalayan niya itong makabalik sa kama. Naupo siya sa gilid niyon. Hinaplos-haplos niya ito sa buhok. Masama ba ang pakiramdam mo? Nakapikit itong tumango. Parang tatrangkasuhin ako. Gusto mo bang itawag kita ng doktor? Wag na. Kaya ko pa naman ang katawan ko. Tanggi nito. Itinuloy niya ang paghaplos sa buhok nito. Muling pumikit si Janine. Gusto mo ng juice? Ipagtitimpla kita. Umiling ito. Matulog ka na, Julina. Okay na ako. Are you sure? Muli itong dumilat at pagkuway ngumiti. Pakiramdam niya ay sumaya siyang bigla. Kay tagal na rin hindi niya nakikitang ngumiti ang kapatid. Iyon pala ang miss na miss niya rito. Nginitian din niya si Janine. I love you, sis. Aniya. I love you too. Biglang pinangiliran ng luha si Julina. Napasubsob siya ng yakap kay Janine.
Sabik nilang niyakap ang isa't isa. Kay tagal niyang inasam na magkasundo sila. Ngayon lang, naramdaman niyang may mainit na umaago sa pisngi niya. Ayan, pinaiyak mo tuloy ako. Pabirong paninisi niya rito. Ikaw din eh, pinaiyak mo ko. Lumuluha silang nagkatawanan. Tuluyan na siyang tumabi ng higa rito. Makikitulog ako dito sa tabi mo ha? Namimiss na kasi kita eh. Gusto kitang kayakap. Ako din, namimiss na kita, Jolina. Minsan pa silang nagkatawanan. Pinahid nila ang luha ng isa't isa. Saka sila nagyakapan ng mahigpit. Damang-dama niya ang pagmamahal sa kakambal ng mga sandaling yon. Pakiramdam niya ay parang iisa pa rin ang kanilang hininga. Iisa ang pusong tumitibok sa mga dibdib nila. Magkayakap silang nakatulog. Maliwanag na nang magising si Jolina. Hindi kusa, kundi nabulahaw na naman siya ng ingay. Wala si Janine sa tabi niya. Nasa banyo na naman ito at nagdududuwal. Pinuntahan niya ito roon. Hinimas niya ito sa likod. Panay ang duwal nito, pero wala namang isinusuka. May kabang gumapang sa dibdib niya. Tumakbong bigla ang kanyang imahinasyon. Kasunod na yun ay parang tinatambol ang dibdib niya pero ayaw niyang ibuka ang bibig. Ayaw niyang bumigkas ng kataga. Natatakot siyang makumpirma ang nabubuong hinala sa isip niya. Tapos ka na? Tumango si Janine. Tingin niya ay hinang-hina ang kapatid. Pinainom niya ito ng tubig. Inakay niyang uli para makahiga ito sa kama. Napuna niya agad ang waring pamumutla ng mga labi nito. Pilit niyang iwinaksi sa isip ang nagugumiit doong isipin na nakakatakot para sa kanya. Pinahiga niyang muli si Janine. Ang bilis ng paghinga nito habang nakapikit. Kailangan ko na talagang tumawag ng doktor para... No! Hindi ko kailangan ng doktor. Napuna agad niyang madiin itong pagtanggi. Tila kakaiba sa karaniwan. Nawari bang may kinatatakutan ito? Napatitig si Jolina sa kapatid. Sukat doon ay napahagulgol na ng iyak si Janine. Sumubsob ito sa unan at doon umiyak ng umiyak. Huminga siya ng malalim. Pinuno niya ng hangin ang dibdib. Janine, magsabi ka sa akin ng totoo. Buntis ka ba? Lalong lumakas ang paghagulgol nito. At nasagot niyon ang tanong niya. Napakagatlabi si Jolina. Pakiramdam niya ay may biglang bumikig sa kanyang lalamunan. Pakiramdam niya ay may biglang dumagan sa kanyang dibdib. Pinangiliran siya ng luha. Nagsimula ring manginig ang kanyang mga kamay. Sino ang may kagagawan niyan? Hindi ito sumagot. Iniharap niya ito sa kanya. Halos manlabo na ang tingin niya rito dahil sa luha na malaya nang umaagos mula sa mga mata niya. Magsalita ka, Janine. Sino ang ama ng batang yan? Nanginginig ang boses niya dahil sa tensyon. Sumagot ka! Baka magalit ka. Biglang tinambol ang dibdib niya. Lalong nanginig ang katawan niya. Hindi. Sabihin mo sa akin. Janine, gusto kong malaman. May karapatan akong malaman. May takot sa mukha ni Janine. Malapit siya sa'yo, Jolina. Tuluyan niya na itong nabitiwan. Mabilis siyang lumabas sa silid nito. Naglalatay ang puot sa dibdib niya sa mga sandaling yon. Sa sariling silid siya dinala ng kanyang mga paa. Parang may nakarehistrong kaba sa mukha ni Aaron pagkakita sa kanya. Tuwid niya itong tiningnan sa mga mata. Pwede ba tayong mag-usap? Sure. Halika, tuloy ka. Kung pwede dito na lang sa labas. Pumasok na ang daddy. Ang mami naman ay nasa grocery. Itinulak nito pabukas ang pinto. Pumasok siya at umupo sa sopa. Coffee or salamat. Hindi naman ako magtatagal. Naupo si Aaron sa katapat na sopa. Sinadya niyang hulihin ang mga mata nito para makita roon ang katotohanan. I'm glad that ikaw nang nagkusang magpakita sa akin. Hindi tungkol sa atin ang ipinarito ko. Iba ang gusto kong pag-usapan natin. Hindi nakaimik si Aaron. Tungkol kay Janine. Dugtong ng dalaga. What about Janine? Look, Jolina, hear me out, please. Hayaan mo muna ako magsalita para talagang pagsasalitain kita. Dahil hihingiin ko talaga ang paliwanag mo. Napatitig ito sa kanya. Matalim ang ipinukol niyang tingin dito. Gusto niyang ipakita sa kanyang mga mata ang puot na nadarama niya sa dibdib.
Julina, wala akong buntis si Janine. Napaawang ang labi ni Aaron. Halatang na-shock ito sa narinig. What? You heard me. Buntis ang kapatid ko. Natang-tied si Aaron. Lalo niyang pinatalim ang pagtingin dito. Wait, Julina. Hindi ko gusto yung tingin mo. Guilty ka? What? This is crazy. Julina, pinagbibintangan mo bang ako ang nagtatanong lang ako? Bakit hindi siya ang tanungin mo kung sino nga ang ama? I swear to God, Julina, I never touched her. Never! Mabilis itong tumayo at agad na nakalapit sa tabi niya. Hinawakan siya nitong pilit sa magkabilang balikat. Nagsimula naman siyang pangiliran ng luha. Iniiwas niya ang tingin dito. Look at me, Julina. Anito. No. Sinapo ng dalawang kamay nito ang kanyang muka. Pilit siyang iniharap. Aaminin ko sa'yo, noong gabing lumabas kami, she tried to seduce me. But I swear to God, hindi ko siya sinaling man lang. I swear. Iyon ang totoong dahilan kung bakit galit na galit siya nang umuwi kami. Namuong muli ang bikig sa kanyang lalamunan. Pinigilan niya ang nagbabadyang luha. Parang ibig niyang manliit ngayon sa kahihiyan kung totoong ang ginawa iyon ng kanyang kapatid. Umamin siya sa akin na mahal ka niya. I see. At iyon ang dahilan kung bakit mo ko pilit iniiwasan? Tama ba ako, Julina? Napayuko siya. Hindi niya ito matingnan. I don't love her. Pardon my rudeness. I don't even like your sister, Julina. Malayong malayo siya sa'yo. Naglandas ang luha niya sa pisngi. Tiningnan niya si Aaron. She's so stubborn. I'm sorry, kapatid mo siya. Pero ang totoo'y pinakikitunguhan ko lang siya dahil sa'yo. Alang-alang sa'yo, Julina. I'm sorry. Salamat naman kung ganun. No, you don't understand, do you? Anito, nanatili siyang nakatingin dito. Bumuntong hininga si Aaron sa kasya kinabig ng yakap. Kung meron man akong gustong angkinin at ariin, ikaw yon, Julina. Ikaw lang. Aaron, I love you, and you know it. Hindi ka manhid, hindi ka bulag. Alam kong alam mo ang feelings ko sa'yo. I can't be wrong. You feel it too. You feel the same for me. Julina, natatakot ka lang aminin. Aaron? Okay, naduwag akong magtapat sa'yo. Only because natatakot akong mawala ka sa akin pag nalaman mo yon. Baka iwasan mo ako, baka magalit ka sa akin. I swear to God, I love you, Julina. Napapikit siya habang nakasubsob sa dibdib nito. Mahal ka ng kapatid ko. Kaya handa kang ipagparaya ako sa kanya. Kahit alam mong masasaktan ka. Hindi siya nakasagot. Dama niya ang paghalik nito sa kanyang buhok. My life will never be the same kapag nawala ka sa akin, Julina. Ngayong nakita na kita, I won't let you go. Mahal kita. Mahal na mahal kita, Julina. Muli nitong iniangat ang mukha niya. Nagdaop ang mga tingin nila. Paano ang kapatid ko? Sasama ako sa inyo ngayon. Paaminin natin siya kung sino talaga ang ama ng bata. Pero, trust me. At ginawaran siya ni Aaron ng mainit na halik sa labi. Namumugto na ang mga mata ni Janine pero talagang hindi nila ito mapilit na magtapat. Okay, pagsuko ni Aaron. Kung talagang ayaw mo magtapat, hindi ka na namin pipilitin. One thing na gusto kong tiyakin sa'yo, Janine. Time will come na uusigin ka din ng konsensya mo dahil ipinagkait mo sa batang yan ang karapatan niyang makilala ang kanyang ama. Na ngayon pa lang ay itinatakwil mo na dahil naduduwag kang harapin ang problemang ikaw mismo ang may gawa. Hindi pa rin umiimik si Janine, pero sa pagkakatagilid nito ng higa, patalikod sa kanila, kita nilang pag-akyat baba ng mga balikat nito dahil sa pag-iyak. Siya man ay nasasaktan na rin sa nangyayari sa kapatid. Pero pinabayaan niya si Aaron sa pagkausap dito. Umiiyak lang siya sa isang tabi. Julina, iwan na muna natin siya. Baling ni Aaron. No, baka kung iwan niyo na ako. Utang na loob. Sigaw ni Janine. Janine, umakma siyang lalapit dito pero pinigilan siya ni Aaron. I hate you! I hate both of you! Umalis na kayo! Pilit na siyang inilabas ni Aaron.
Sa sala siya umiyak ng umiyak. Hindi siya nagpapigil dito. Awang-awa siya kay Janine. Masakit na masakit ang loob niya sa sinapit ng kakambal. Panay naman ang pagpayapa sa kanya ni Aaron. Tama na, Julina. Baka kung mapano ka. Bakit? Bakit si Janine pa? Julina, calm down. Nanginginig ka na. Nito. Niyakap siya nito ng mahigpit. Totoo ngang nanginginig na siya. Ganoon siya kapag masyado nang natetensyon. Pag masamang masama na ang loob niya. Please, tama na. Tumahan ka na. I'm here. Hindi kita pababayaan. Katulong mo ko sa paglutas sa problemang ito ni Janine. I promise. Aaron, kung buhay lang sana ang daddy. Shh, tahan na. Everything is going to be okay. Pasasaan ba't malulutas din ang gulong ito? Calm down, okay? Kung bakit naman kahit gusto na niya ay ayaw naman tumigil ng luha niya. Palibhasay sa puso niya nang gagaling ang sakit. Julina, naghihirap din ang loob ko pag nakikita kitang ganyan. I love you, remember? Mabuti pa pilitin mong makatulog. Come, yaya nito. Bago pa siya nakatanggi ay nabuhat na siya ni Aaron. Ayokong matulog. Tanggi niya. Pilitin mo. Pag nakatulog ka, pagising mo malinaw na ang isip mo. Kailangang ipahinga mo muna yan. Ipinasok siya nito sa kanyang silid at inihiga sa kanyang kama. Pagkatapos ay naupo ito sa gilid niyon. Pinayapa siya nito sa pamamagitan ng paghaplos sa kanyang buhok. Hindi ako aalis. Babantayan ko kayo ni Janine. Try to get some sleep. Sige na. Pag-usapan natin to ng maayos paggising mo. Ipahinga mo muna ang isip mo. Aaron, salamat. Ngumiti ito pagkuway yumuko. Ginawaran ito ng masuyong halik ang mga labi niya. I'll do everything for you. I love you so much. Tandaan mo yan, ha? Sige, pikit na. Hindi ako talaga makakatulog, Aaron. Pag ginusto mo, makakatulog ka. Isipin mong inaantok ka, dali na. Hinagkan siya nito sa mga mata kaya napapikit siya. Unti-unti niyang nararamdaman na parang ang bumibigat ang mga talukap ng mga mata niya. At parang hapong-hapo ang kanyang katawan. Itinuloy ni Aaron ang paghalik sa talukap ng mga mata ni Julina. Hanggang sa igupo ng pagod na isip ang pagal na katawan ng dalaga.